office. Ang init. Laki o. Ito yung office ng Asus. That is 24 carats gold.
Let's go! Diyan na kayo sa kabilang sasakyan, ha? Ito yung bibigay natin, oh. May bigas pa. Tingnan naman ito. Maraming uulitin. Ito, talagang patuloy itong challenge na to. Hanggang sa okay lahat sila. Eh, paano yung kasama nyo doon sa loob? Oh. Ayan, okay. Ha? Alam mo, maging halimbawa, pati yung barangay, mabuhay po kayo. Asa ba isa? Dalawa kayo. God bless you. God bless you. God bless, God bless, ha. God bless. Bay, nakaw. Ay, ba't kayo mag-iingat at meron tayong bayo doon? Nangako sa kanyang mga kababayan. Ha? Yung nangako pero hindi natutupad. Yung po yung challenge ko. Yung pong kung mayayaman challenge, yung iba pong mga kaibigan ko nag-act na po. At ang maganda po nito, ako ho yung promotor. Biruin nyo ho, maraming nagsisigaya. Kumbaga, I'm giving them courage. Although courage is not having the strength to go on. But I know it will go on if you don't have strength. Ha? Ang inihiling ko lamang po ay sana po yung ating mga kababayang nakakaluwag palain po kayo ng Diyos. Pagpalain ng Panginoon. Maraming salamat po. Ingat po kayo sa paglalakad, Nay. Bye-bye po. God bless you po. Kay San Miguel Malacanang. Salamat. God bless. Thank you po. Yung isa security, bigyan na rin natin. Ilan po kayo? Dito! Ang dami ng mga asa. Asan yung dito? Ay, nasa bahay. Pengi ako, Avatar. Pengi pa ako, Avatar. Big. Bubeg. Pengi pa ako isang pagkain. Inano yung anak nyo? 5. So para sa mga anak nyo ho yan. Inano yan? 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, inyo. Ayan. Pengi pa ako, Avatar. Sako. Ay, madam. Ilang kayo dyan? Kayo naka-duty? 1, 2, 3, 4, 5. Alin dyan? God bless. Thank you. Yung mga dyan, bigyan na rin. Pengi ka na. Ano mangyayari sa atin? Hindi ho kaya ng gobyerno. Meron ho tayong epidemyang napakalaki. Ito ho ay pandemic. Ha? Kung saan ho lahat
walang business ng government, there is no investors, stock market are down. Ang higit sa lahat, logistic ho yung kailangan na. Kailangan ho ng bayan ng logistic. Ano? Ipas ko na tayo. At someone is following my lead. At naisip kami sa pat. Sige mo yung ano, MNDA, ilan bang MNDA? Ano ba? Tapos ano, ayan na, pwede ano, sunod na lang kayo sa may EDSA Shrine. Ha? Pwede na ba? Lumusot dito eh, sunod na lang kayo sa may EDSA Shrine. O hindi ko na may kakarga lahat ha.